sinira na po nilang pangalan ko. Wala naman po sila katibayan na scammer po ako. Wala kami pinagsabihan kung kanino. Gusto ko siya kausapin, ba't nagalit siya? Tapos hindi ako pinagbibilangan yung sinungaling scammer. Isa lang ang masasabi ko, wala ako sa kanyang tiwala. Wala po akong ginawang kasalanan. Ayoko na po makipag-ayos sa kanila sa paninira nila sa akin. Sinira na po nilang pangalan ko. Kung ayaw niya, ayaw ko din. Scammer, sinungaling at manluloko. Yan ang masasakit na salitang ibinato ni Leia, Gemma at Desiree sa kapatid na si Richie Cervantes, 40 anyos mula sa bayan ng Daraga Albay. Sa halip na magkaisa sa burol ng ina, ay nag-away-away sila dahil sa kawalan ng maayos na komunikasyon sa nakuhang burial assistance. Nagsimula po yun, sir, ng namatay po yung nanay po. Kailan namin. po namatay yung nanay nyo? Yung January 24 po. Ngayong taon? Opo, Ngayon? 2020. Tapos po, di ako po yung naglakad po ng mga requirements pa po na paghingi ko ng burial assistant po sa DSWD. Hindi po nila alam na nakakuha na po ako. Hindi mo sa kanila pinalam? Hindi po ko pinalam sa Bakit kanila. hindi mo naman pinalam? Hindi ko naman po pinalam sa kanila kasi po yung pera po, ibinayad ko po sa utang para po sa burial ng nanay kong yung balanse pa po sa kabao. Sinikreto mo? Opo. Pumunta po sinda sa barangay, sa Malabog po sa barangay namin na blatter po nila ako na ako daw po dapat bayaran ko daw po yung perang nakuha ko daw po sa DSWD. Nagalit po ako sa kanila tapos inarap ko po sa barangay po. Sinabi nila po ako manluloko ako, scammer. Tapos super na po ako na sinungaling, napakasinungaling kong tao. Saan kanyan sinabihan? Harap-harapan po sa barangay po namin. Dapat daw bayaran ko yung 10,000 na nakuha ko po, ibalik ko daw po. Ano nangyari sa barangay? Wala naman po sila katibayan na scammer po ako, tapos manluloko. Tapi pinaliwanag ko naman po sa kanila. Tapos hanggang ngayon po, hindi po sila tumitigil. Sobrang sakit po. Nararamdaman ko, hindi naman po totoo yun. Tapos mga kapatid ko po silang sumisira sa akin. O Leia, anong masasabi mo Leia dito sa reklamo ng inyong kapatid na si Richie? Kasalanan naman niya. Wala naman kami na pinagkalat. Nag-usap po kami sa barangay hall sa Malabog. Wala kami pinagsabihan kung kanino. Gawa-gawa niya lang ni Richie. Kung sabi ko sa kanya, kung nakakawa ka ng pera, umamin ka sa amin para walang gulo. Pag nag-uros na napatunayan namin, magdidemanda kami. Sinaburukan niya kami. Galit na galit siya. Ibig mong sabihin, hindi talaga sinasabi ni Richie sa inyo na nakakuha siya ng pera sa DSWD? Opo. Ba't nagdilim siya sa amin? Ba't tinahabol nyo yung pera na sabi naman ni Richie ay pinambayad niya doon sa mga pagkakautang nung nakaburol pa yung nanay nyo? Yung pera, wala kami pakialam doon. Kasi kung anong tinulong namin sa magulang, yun na. Ang gusto namin mangyari, sa bibig niya mismo nang galing, na sabi niya, mangutang kami ng pera, sa oras na matin yung perang katulong, isasauli niya, siya magbabayad. Wala kami tiwala sa kanya, kaya nagagalit siya. Wala po akong personal na galit sa kapatid ko. Kasi siya pa nga nagsabi, pupukuloy niya ang pagiging kapatid namin. Siya ang galit na galit, sinasabihan niya kaming impacto. Tapos hindi akong pinagbibilangan yung sinungaling scammer. Po akong ginawang kasalanan. Hindi po yun pinulsa ng asawa ko. Yun ang didiinan nila sa akin ng mga sinungaling kami mag-asawa. Isa lang ang masasabi ko, wala ako sa kanyang tiwala. Wala na po ako, ayoko na po makipag-ayos sa kanila sa paninira nila sa akin. Sinira na po nilang pangalan ko. Pinuputol ko na Hindi po. mo na sila mga kapatid? Hindi na po, dahil pinanghiya na nila ako. Kung ayaw niya, ayaw ko din. Kap, alam na ho ba ninyo itong gulong ito sa pagitan ng magkakapatid na si Richie, si Gemma at si Leia? Ay, pinischedule lang po sila nito, sa Friday pa, sa Birnet. Kap, maaari po ba naming samahan itong magkakapatid dyan po sa inyong tanggapan para once and for all po magkaayos po sila at magkabalikan yung pagiging nilang magkakapatid? Kaya, kung kaya ko na ayusin dito. Ayun! Sa Malabog. Ika-24 ng Pebrero nang bumisita ang Tabang Ora mismo team ni Congressman Saldico sa Barangay Hall ng Misi, Daraga Albay upang samahan si Richie sa paghaharap nila. Unang dumating si Gemma, Leia at Desiree na nakangiti ngunit mukhang kinakabahan. Habang naghihintay sa pagdating ni Richie, ay nagkaroon kami ng pagkakataon na makausap ang nakatatandang kapatid na si Gemma patungkol sa kanilang awayan. Muya ko nga ni sila magkarayos ko na. Ang problema, tamuya kong buntan, ipagawan sa akin surog permit nung sa gran. Nawala ako pagkaisi. So ginibo ko, ayos, unta ka mo dito sa balay ng gurang, mag-restaurant kita, magurot man sana, tamasapot. Ang problema, tabi madam, sir,
susad kong ipagod ko kaya, nakiaway talaga. Kaya so ginibo ko, para ginamit ko sa pagkasibang ko, tinara ko sa barangay San Malabong. Dito na kan ko mag-ayos. Dahil hindi ta mo kaya. Maya-maya ay dumating na rin si Richie kasamang anak na si Joy Lanceras. Sa ngayon po, pinatawag ko kayo na mayroong reklamo si Richie. Hindi siya nagsabi sa inyong scammer siya. Sinda nagpatunay na nakakapulaw yan. Kaya hindi ko aram kung si Say talaga ang nagsabi. Kaya nakapagbusis mangit yan. Arag sakto. So, liwanag po sa dakat, subig pali yung pigkukoko, hindi ko man po ibinulsa. Tapos, pigbintangan nila ako, pigbinta, scammer daw ako yato, pinangli ko pa kuninda, nagiribay-bayan na tulo po. Yan, babaralik-balik yan, mugto, apon, gabi. Tama bang lukon mo kami, pawag mo kami, kaptol pusod mo kami. Tapos pala mo nagsuko, girl, kung nagkakok ka na, magtuga, katakasong ka na, anong gini mo sa amin? Hindi ba mo ka pigrespeto, sabi mo kami mga pakta. Ewan ko sa inyo sinabi nga rin sa, Sa pagkakataong ito ay sumali na sa usapan ang anak ni Richie na si Joy upang iparating ang kanyang saloobin. Sabi nila kapon, may nang ida magkaso. Pero may ray pa din ninyo. May ray pa. Naparari yung masana po sinda nasa subkansan. Oo. Na magiripangod pa po baga sinda. So kada Siguro. sa atong lula ko hindi napapa yung kanya to napapamutag nag-araway po sinda. Ang problema, takingaw ko sila makiano sa ako, wala man ako nagiginibo. Gusto ko sabihin, magkaarayo sinda. Mag-amin na, anong kasalan mo? Mag-usap-usap kayo na kulang ka mo sa komunikasyon na itong sunod-sunod ka mo. Ang Toyota didi, magkaarayos ka mo. Sa akin, man ako nakiribo. Nag-ano lang ako, susog lang ako sa tama. so sa dako na ako po. Kaya po naman niya, so ano, Ay, nagad ko lang sa daig, kung doon sa pangaraan sa kaninda. Mas maraya na ako mo talaga susalat mo. nangyayari yan sa Magmurutos, uwaraan lang nito. Sa kantidad na halagang 10,000, magkawatak-watak kayo pagkakapatid. So, man taon hindi nagkasala. Ano na ko lang sa kasalan ko, pero magagantawan ako sa didik mo. Dito na lumapit si Joy sa kanyang ina upang pakalmahin at kumbinsihin na humingi rin ng tawad para sa maling nagawa. Ay nako mo na siya sa layo. Pero magagat ka. Taping mo. Oo naman ganun ako naman so ano, yung mga pigsabi ninyo, mga marasan niya. Ako naman ninyo na, di naman mautro. Alin na yan. Madam, pinapangako niyo po ba na Ay, masay nagad ko sanda. natitigil na po kayo sa pag sasabi po sa kanya ng ng masama? Siyempre, pag sira lang lang. At dito na nagpasya ang magkakapatid na tanggapin ang pagkakamali ng bawat isa. Bakas rin sa mukha ni Joy ang tuwa dahil hindi siya nabigo na palambutin ang puso at pagkasunduin ng kanyang ina at mga tiyahin. Kulang lang po sila sa koordinasyon, sa komunikasyon. Salamat ako sa AKB na ang dami nang natutulungan ng mga problema. Tapos tumutulong kayo sa pag-areglo sa lambang problema kan lambang saro na tulad nga nito ng magkakapatid. Hindi nagkaintindihan. Salamat ako sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Sila tumutulong aksyon agad talaga. Ang magkakapatid na dating hindi mapagtabi ay nagawa rin maging komportable at patawarin ang isa't isa. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, na ayos po yung pag-aaway namin ng magkakapatid, na nangako na po kami na ititigil na nila ang pagsasabi namin nila sa akin na mga masakit na salita. Saya po ako, madam, na naayos na po kami. Walang bagay na hindi nadadaan sa mabuting usapan. Dahil anumang problema ang kaharapin ay kayang solusyonan basta't marunong tayong makinig at umunawa. Gaya na lamang ng 4 na magkakapatid na mas piniling isantabi ang emosyon para sa kapakanan ng kanilang pamilya. Dahil sa huli, ang pagtanggap ng kamalian at pagpapatawad ang magbibigay ng kapayapaan sa bawat isa.